Humanities, hiring tapos namin, Bermuda, FlipTop, Good Life, Corporate Take Positive. Shoutout sa Bermuda, Corporate Take. 2-on-2. Hindi na ako na ngayon. Cebu patuloy paglawan! Our DJ personalizing images. Sa akong too, Shama Newbeck, Press Marap, PenPluma&KrisTheFinisher. Pagbugnag konsepto, madasigog samot sa pagbugag insulto nga wa nakasabot sa amo ang kaagi, grabe makapungot. Kiwa sila kasaksi, kagawasan di masayang amo ning suliton. Andam nga mukha mang kampo among palikunon. Way arte mo abanti, estilo nga kinawboy. Sa kahangin ninyo grabe nagbaga among pangandoy. Nagbaga nga mga bara, murag si Ruby ay Ibarra. Naka full clip akong linya, dili makusik di ang karga. Walay sipyat karatira bay headshot na makunra pa. Hilumon na mga kala, paslakan na mga babakay. Grabe akong sapot, shaman kung maglagot. Sipor ang gibunot bay bungkag inyong tapo. Shout out sa tanan na pa-shout out sa Manyubik, Mamzel, Boss Nair, Chris Marias, Chris Marap. Sa Manyubik, kaduha na ibalik sa Manyubik, katulo na ibalik. Sao wala. RIC, Silibom, Seven Kings, Gwynz&TrickOne. Lihog ayoko bigla kay delikado ko maglagot. Kay labaw pakos kaka kung mo gawas ang akong sabot. Basta ako muligis wanay busi-busi na makunrapang sikaran nga mura pagbisikleta. Mga feeling nga bida murag siling. Hilaw pa kay kuwang pa mo sa halang gadalag hugaw sa liga. Abi kay sikat ang rap sapay sa uso abos. Bus na kay agis na sa Newbie. Dara kalimut usog banda. Shout out lang sa mga shout out kay bus mayroon sa Newbie. Gwynz&TrickOne family, Silibam, shout out GTG, Jingshi, Biril, Kuyabashi, Climax, Corridas, o fuck you sa tanang na fuck you karong biyo na. Shout out sa mga kuyo ron day. Fuck you. Shout out sa mga papa. Promo battle. Sila na ibahala sila oras. 3 rounds. Daw sila sa Gwynz. Ipili na lang ang una sila Gwynz&TrickOne. Gwynz&TrickOne! Una mo ba na TAWA of PenPluma. Yo! Direkta na gritso. Watay intro. Hadlong mo ang pildi sa mga shaman. Mga inyo, wagi ba promo? Kay, kamutaan na akong Boss Nair. Kung pwede mga mag-judge akong battle. Di ba kamutaan na mga magyatay, mabuang ng ratol. Mga game. Yo! Game, yo! Boss Nair! Anong giatbang mo sa mga humok? Susugaling duwaan, kalasing ang utok, tagaawag mo mga mata, e pusili kong ututok, bang! Kalasing mo dire! E puros mga offload mga kumusta! Dili, kamusta? Karing madunggan yung mga dis na kombo!
Game ka na ba? Game ka na ba? Kaya naanak si Chris! Aquino! Ang bahawa ng mga bisnis! Kisa mo plan ka mo ang Basi medyo! nakalimot mo Nasa game ka na ba si Chris? Aquino! Alam ko na nga MC! Hoy, Rick! Puno mo diyan. Pero mong uto kay MT, muna kasi Josh na autistic. Ka na nga ay epilepsy. Ikaw, Gwynz. Feeling ka ba inosente? Mura kasi bimbi. Hindi. Your information, si TrickOne na siya ikanta. Paano kay kanta? Sample, way mo sagol, buak bagol-bagol. Ang inaway mo sa agol, buwak pagol-bagol. Ikaw ray batingan ni sagol. Kaya Ito may kagbagol-bagol. Pero sa'yo mga body of the range. Sa Cebu mga nangasing nga rapper. Pero kag-record din ang take, abing ako pagbabago lang mabuak. Akong saman. Ang speaker. Pero nakikima sa ganyan TrickOne. Akong saman ka. Kaya nagkakulabo yung tunto. Gusto mo yung tour? Tears of joy. Ano man? Kay, nihila mo siya katong gipahugas ang plato. Yeah, tayo! Pero, ayun na siya awaya doon. Sabi siya yung mami. Mami? Sa FB ako nasilip. Taga-asa man? Taga-Egypt. Mami, Egypt mo rin sakit ka. Mami, Egypt. Muli sakit ka kamaturan na sa kapatid siyang namong angay sa tabunan. Ngayon, sa ako muli si Gwynz. Karon ikaw na sa dakang subject. Palpaki mo plano mo magsisisi ang project. Wait tayo mong mahal. Kaskas na pagkabilya. Palpaki mong plano. Chris Garcia. O karon, si Chris Joseph Plaza na sa among Nasimpuhan. nakikatbang mi sa plaza. Ang murag iing ang mabigyuhan. Respect the MC, respect the MC. Kung sapin, plaza, na ako'y nahinumduman, di patay na ko si TrickOne ng plaza, iyang nahimulog na nan. Pag-iagi dublado tournament. Sabi kong manghasi ni mga Si buhang. TrickOne na maging sa championship. Kay busy iyang kauban. Sayang, taas pa kong tanaw ni mo. Kaya ikaw kaya akong gi-idolize. Buos na buhang ate kraoy. Because idolize. Di ka maayo, Trick. Hilig ranin mo sa tao ang umuang. Pati na og kakulbak ay si Chris Angel imong kaatbang. Freestyler ko si Gwynz. Ang bugiro ni sukat-sukat. Sa ni mo ang Kung freestyle. butterfly among lupad. Freestyle. Freestyle, butterfly. Freestyler na way sumpo. Oo, kanaan akong ganbars sa mutang pinabox. Ayay, first na yung West 1847 ang gamit para ni Trick. Mura ang 7 to 7 kay usara ni ka-click. Oo, sara ni kaklik. Kaya na monitor na ni sa mga At fighter. ang tuwa sa marini sa keyboard, anong ni-enter? Oo. Di mi, ninyo ma-eliminate. Magbarkara mo kung maghimo mong uwat. Sobra mo mo siliti Hindi rin. pa kang abaw mo suwat. Kaya naging-atbaw mo sa mga sik. Sige, sukol pa. Kung sa nagsuwat rin. Pungkol ka. Ay, Oo. Tagay, huwag ka mo tinagsuwat. mug na ni mo kay Freedom Wall. Pagkabae, no may agi. Literal gawa kay income call. Ang talir sa iyong uyat. Welcome call. Grabe ang income call. Pero joke na. Kasi niya kong masakitan. Kay face Pang to, literal ka sa paan. Basta maturan, pag mag-ana mo nga makadaog mo na mo kumapungkum ang aso. Mga kagaw na ni Glow. Mga lood ng giatay. Mga kuyaw ni mo show. Kay kubot ilamampay. Yung mga hanggaw ay slow. Mga pisot ni magbahay. Mga hanggaw ay flow. Resort sa Boracay. Time. Round 1 para ang girls of Umana! Piste, grabe, kaburing! Animal, di ba tapo, taga-kulon? Pero grabe, kaburing! Piste, animal! Piste! Sus, muribat, kaunta ako! Pero kasi kagmata ako na kontra! Hinahanglan ba ang muribat ko kung ang iyang linya may kwenta? O sige, muribat ko! Na kasi ingon nga kanta ni TrickOne nung kuno walay lami. Pues ako anang at akihon dong. Imo ang kanta ana kay. Ako ang lawas buthaw di manutlan og bala. Dunggabon di manutlan ng sita. Tapo ka. Tapo ka. Unsa man ang tama ka? Mao na nay resulta pag sige gamit sa bato sa inyo ha. Wala man ako sa sigaa. Oh, matapos sa sigaa, di ba? Di ba? Kung sa
Kung nakabantay mo, nagpaka-Iron Man siya. Diba? Putaw, imalot na ng bala, nagpaka-Iron Man siya. Oo, sakto. Lumit na kaayo, imong papel, aning ngaliga mo nang hinahanglan na tao, plansya! Yo! Ginubong ko niya sa plaza. Moto ako malugganan. Nibangon ko kay karon amo kong pakamatyan. Oo, pakamatyan! Kay ba sinakalimot mo sa ako ang pangan nga Gwynz Joseph Plaza na arito ang Joseph sa Plaza ang ebidensya! Oh, piste! Mga animal mo! Animal! Mga may challenge, yung kontraha! Na kinahanglan mag-practice para lang makadaog sa amua! Yo! Real talk! May naginahanglan mag-practice para makadaog may ninyo! Mga pinte, mga MC sa Cebu! Ibat pa lang na! Mga piste mo! Oh, ako na headset na taga! Piste mo! Run one game! Go! Time bomb! Time bomb na naka-time set sa inyong heart sa buhaton na makarong mapasabot! Sigurado broken heart! Mga gahi among gusto makontra. Mga gahi among gusto makontra. Ang challenge ko kayo guys, mau lagi kontra mi ninyo ron para kay gahi na ko numuka sama sa ice pero wa may gihidlukan. Kay inilani nga halimaw sa kainit sa bumbara siguradong ice ng mga tunaw. O mga tunaw lang ni duha karon. Mga tunaw lang ni duha karon mga bro. Muralig siya po sa duluhog giyagutan na mo. Praise maayo! O kami ang carnivore sa duwa o karnera mong pagkaon o dili herbivores mga dili pwede ang dahon o karon ng atong duwa dili pwede nga lutoon di ba kami ang carnivores sa among kontra pang kilawon Hilaw nga kinahanglan pang sukaan hang sili bam ni inyong gikaatubang iurat mo sukaan mga walay kwenta di magsilbi inyo bang yawa baba ko na uman among mga para mga hait lubong kada duslak sa letra inyuha siguro ka sa akin mura daw sa traffic sa isa among ani masukod kung basihan ang dilawon inyuha mo lang buhay tayo waylod kay walay mga koneksyon walay mga connection yo pinapil niya yung mga uyab niya party sa taler pwede akong gamiton party sa taler padung sa connection focus na yung tani mo doon focus na yung tani mo doon balik up 2 years ago 3 years ago di ba na priso ka tungod sa imong pagtira sa babae sa inyo ha o rintok ni na priso ni siya tungod siya pagkahigal o higal literal kay kung magtama grabe kahigal bisag kinsa lang ang babae nga gikakigan oray resulta sa c.d.o gamit og bato animal nga kani grabe ni katonto kay humana man siyang api at kung si San Maria pati mali bago kay yung bomba ni kabuto kay hupas ang pulpura imong gun blast wala na gamit kay ito ahanan na mong bala bukaan lang imong mga bara mo naglisod na mong dala kay mura na mong pispis na dragon kay wa mo ikabuga wa kay sa pagsunod mo sa liga sa gianan kami ang mong bababa ang kadaong ang kadaong niyo si Pangayo di na mo mahatag kay mga sit-up nyo pen gubot samar sa buhok na kalkab maupatay sa mong pagawson sama sa bata bayag lang
Kaya inyo maming gibit kayo mga piso. Hata mo patawad. Kaya mura na may pito, bukon, makasama. Kung patay inyo patulnan. Kaya dito nga pilis, isa na muki. Huwag na may puntaan na natin. K. Chris! Bumuhon kaayo! Bumuhon nga! Hait ka! Ang mga hait at bumuhon mo! Hey! Walang hait! Nasa iyang suwang! Oo! Oh, si Gagman tataas suwang. Pagkuyog na lang mo ni Badang. Mabitang suwang! Wala ko nga! Kontra na mo member sa saman! Burasag na buwang! Buwang! Buwang na mga yan! Yo! Ay, official get Gwynz! Malinag maluya ka! Una preso lagi siya! Suya ka! Boss Nair, siguro basta masayo ka na o pupo. Sakto kayong ice cream! Ice cream! Kailangan may umo! Pupulik ka na siguro para o sobrang nakahungo. Kung ibangon na yung sumpi, kaya wala na uto! Mura ng baboy! Gusto ka ihawon, di ka? Sige kang saglit! Nabuwang na ka! Yo, game! Pang siaway ka doon nga raon. Inyuhang ikabalaka! Ma, minaw mo sa musang. Maabuang niya plaka! Ay, sama ni sa droga. Kini makatama mga repa! Nauna ni sistema. Bisag pati iyang panglasa! Ay, lupig pa ang computer. Kay nihang makagkalit! Burukas na RIC. Anong nihang makagkalit? Pero si GPJ, pero si DJ, pero mga itiyang kaagi. Si JPG magbiter sa balita! Murag na ay ang purusong niya mahitang. Ikikuha ni bata! O kikuha ni bata! Kay wala na ay class, pasok ka na tusok ni Ben. Nung mga katao tuksas! Uling, storya na sakit, pati ni ma-impress! Kainin na mo si iba nga murag Bicol Express! Pero huwag ni ka yun! Pero huwag ni ka yun! Kaya mo mag-isuka! Oh, halal lagi ang sila. Pero mas halang among pituka! Wow, from RIC. Anong nahimong spicy Ay Gwynz? magkumpiyar sa anong karahong kay Spy, si Gwynz! Pero bisan sa akong nag-istriya o makuha nga impormasyon. Sakto ang spiya na daghang kay bauman kay Kay Igo ang pati yun! Ang ato na sa tagdun, piniplayan nga na sa bench. Makatira man po ni si Drake kay naaamay. Yes, inutira dili kalusot. Ayaw na nagpamasi. Ito yung tower ni sa Philippines. Sige, isong cousins. Makadaog na mo sa duwa. Na ay camera trick. Way laing gahi katandim. Camera trick! Ang sawa ko si Gwynz. Aw, ipagpuli na lang ka. Suyo ka lang sa mo. Mga score pa ka! Siyanin pa. Agam. Yo. Gustahin. Ingon ka mga isog ni. Nga, kusog pa ni Managan. Hinagirahan lang kanon. Kusog na mitaan. Sobrang kahangin ang gibugan. Hambog ka ni Taman. Hindi ka ba ako mapaubos? Di ka hapong ang paglakan. Hoy, Gwynz. Ano si Trick? Hoy, TrickOne. Ibo na kaluhang mo tatay. Hoy, Gwynz, ang nagkabala mo TrickOne. Asang misip pangag. Ibabihagin ko itong batil, waman gani, ulit pa Pala lang. ito pinakagahin niya tandem. May pagtuon Kasi niya sa pasensya na Gwynz, di sinulog ron. Mami balak magpahinga! Kay bilib ko's diskarte ng rapper. Para sa mamilya. Pero ang igamit ka pangina. Powder sa tapliya. Hindi ka rin to. Mani ka matuurang nga pait. Imong bars kisama ka sa hena. Di mi ka bati o sakit. Di ba tripistag squad ka? Di baliktad ka sa once production? Ihawa ka sa duwa ka grupo kay uwaw ka sa tensyon. Ni active of 17s. Hindi ka pwede maging ulipon. Pero hinay mo ha, pagod na. Napot na no connection. Oh! Katong duwa niyo ni
sa plaza. Grabe mo pagkaratol. Mura kang Jenny at nga tayo makakalit ng kanawa sa bate. Ang sinilas mo ang yatay. Sisimul ka na kay Eyeball. Balik mo sa plaza. Kontraan mo di bate o kay Paul. Uy, naway na mo eh. O, ikaw ramong lang yun. O, matay lasa mo ba? O, nalamay mo ba yun? Fuck you, mga wak. Dati pa agaw. Ako na sa! Animal! Bugal-bugalon! Bisting awa! Mga boring yung kayong kontra. Trick! Anong sila man ang itong nakontra? O, kabaw. Mga walay kwenta! Punta kayo din yung istorya! Sa kabating sa inyong istorya, wakoy na hinungdungan. Murara nagpasalig sa inyong tagsa-tagsa kauyam, ikaw na akong ibutas, basurahan. Yo! Mga halang na lang ito ka. Kinsa mo si Bibi Ama. Pero gipapusin mo si Rehero. Porte mong gagana. Pero niya sa, muribat, yapon ko, ako na human. Stay put sa diha. Ako na human! Tawa! Anak ka na ko. Kabate ko siya suwat. Bate ko kayo. Ay, anak niya siya. Niribat ko na siya sa silibang. Niribat nga magdungan. Kilala yung mama. Bugo sa gat! Punta ko kayo ito. Ang kabugo ni Chris, karon na bulgar na. Ay, saan mo katawa? Game na lang. Game. Puta. Chris, the finisher. Shit. Lawog sa baboy! Mori nga sa RAPOLLO, gibahog! Lamoy, hanga ni Chikoy! Pero haway, runik nga, baboy, imong kontra, pero sa inyong duwa, ikaw ang gibaboy niya! Oo! Mauna, mga bubo at tanga, grabe ka ba nga? Dili ninyo maguba akong dipinsa nga baga, sa akong una-una nagbaka, mga halitang dinamaan, nagbaga! Oops! Patagrabe kasi ka, isugat! Isugati ka! Wala ko pala sa finisher. Mura babae ng bayaran. Tinalain ng partner. Katong kontra niyo si Jikoy o si G-Black, di ba? Kung kawan mo si GP. Pero kung natingala kong laki na pang lalaki. Lain na po nga laki. Ikaroon mo lang. Bayad ko yung sagrad. Kuwang mo pagkagrad. Pamasapin kay kalahat kayo. Kalit lang yung lubat. Kalit lang iluban. Kalit lang iluban. Kalit na sa niluban. Kung musulog ng trabaho mo, klaro na kayo, Brad. Ang gusto niyo mong posisyon ka ng pinatuwad. What? Tuwad. Lubig pa ang nag-69. Manibaling ang posisyon mo. Inyo ang gusto ba'y? Pero bali wala ra. Murag kaso ni Kirwin Espinosa. Inyong sinuwat karon ako ng basura. O basura na ng inyong sinuwat karon. Umat na akong kumot-kumutol. Ako na human. Keep silence. Keep silence. Down to game. Tawa. Unya katawa ka. Natawa ka din katinahon. Diba anak ka sa duwa ni G-Black na? Di ka maalito sa duwa, di ka maalito sa Cristo kung wala champion si Range.
Di ba gamit to ni... Basta gamit to niya! Gamit to ni TCD para makaibaw mo. Oo. Gamit to ni TCD para makaibaw mo. Gamit sa inyong amigo. Karon kinsa may kawata dili nakita. Yawa. Ako mariba to panuman. Ikaw ko rin, hari sa Shaman. Wow. So ikaw si Shaman King. Pero na kinusara na kang hari mong gipildi kang si Eben Kings. Di ba gipildi ka ni Renz? Kaya kuha kayo mong depensa. Kung natin kakapalakpas sa Stephen Curry na mo itsa. Nag-uugahin ka, pero kalit na kagkahumok. Di ba din sa ating malimong dalaw? Pero manong ikaw walang di pa tuyo. Wow! Wow! Bitaw, paminaw sa mo. Bisag mag-freestyle ka mo, wag yung freestyle be, mga animala mo. Puros ni taga-hero, pero pangita na lang mong superhero, kaya ito sabi una. Yung kaugaling mo, pero maluwas. Sabi ko, ang pubangan pa mo, sa kusog mo yung jacket, kasi aklas, round to game. Picture niya sa mga fighter. Sama mo may cameraman. Sa mga fighter, huwag mo yung labot. Kaya di ba? Cameraman. Cameraman! Wow! Yawa! Oh, cameraman! Cameraman, nag-freestyle yung duwa. Kaya alkanse me, ang kontra silingan, amuap, pilagiwa. Okay, mau round to game! Yawa! Time! Yo! Pasa 30 minutos man. Yo! Ito, ang kadaugay, hindi niyo masungkit, ay magpupensa sa pihiro ni Mandi. Dito lang puro si Tumpit! Second rival, yo! Yo! Bahala na ng pili! Basta nakaabot na sa pinali! Pasig na kanila ko hotshot, pinali! Yo! Palaban mga range! Nahang lang ka-guide! O ako sa Espinosa, ikaw ang special child. Kinustyle, Vince! Grabe ka katokanan! Sige, discount istorya, sige! Sige, imbas raong nauyunan! Yo! Game! Yo! Kinalasan niya hunag! Ang kaupon ang among kalaw, dili nga magsilbi. Dapat imong kaupon, inyuhang mga bunti! Pero, seryoso na ta! Kititso na ni Lukong! Pero seryoso na ta! Kititso na ni Lukong! Hindi makabati o agay ka kami mabuhat sa inyong lapida. Kanay suwat ka pang patay! Karon, maputla ni sila signal. Kaya mapuntak mga billion of stars. Saugan ninyong dual SIM. Bilahit-lahit niyo bars! Yo! Di na kanalisan mga duda na imba ko. Inyuhar akong mapaluhod tumuan ako. Simba ko! Kung mga utak mong go, ano sobra man mo kahumok? Sige mo na ako buluhod sa monggos. Inyuhan ang mga utok! Kaya nagkakataw mo sa mga shaman. Kaya bawa na magpupun sa may kagahit. Inyong kamatayon karoon ng radyong ni Kuya. O may plano ng buhi! Oo, panuni sa kulto. Matag-alay sa kontra kutlo. Di ba mga gusto mo mga pero shaman? Kumahal yung paglo! Buto! Kasi naglipod mo kung sa inyong natungkan. Among gun bars murang eleksyon, sigurado ni managan! Busnair, makain ni Ek sa poster. Ay sobra kapilin. Imakin yung hipos ni Octaw. Isang walay kapalit. Kami ang Crispin, mga rapper na madasikon. Mura mo among mama nga si Sisa. Mawamos inyong kaugalingon. Kay kuwang mis mag-isip. Inyo rin buwangon! Basta ang hangin ay ina mo subago mo rin punch na inyo! Ha?
ka nagsama. Kinakadungog mo o flow na walay sama. Flow! Ako, unhan na utimog. Tawag na diktador ako. Ablihan nilang ulo. Gamitan ang pritor. Sabay taon sila otok. Kutsarang tinidor. Magpipyuhay niyong flow. Muranig janitor. Oo, muranig janitor ni mga hugo ang pagkanon. Toganig palbasur. Mukatay na ang magipat yun. Pagbahay, oo, perminaas ulahe. Libre ang mamatay. Samot na kung wala'y bili. Murang ako ug anay hinayong pagtuba. Sunogon ni sa dragon kay kayo ang buga. Ang OP o RIC sigurado ni manghitat. Murara ni og luha ka. Dunga ni kataga. Oo, taga, mga wala nakasabay sa tempo. Pantal ni nga pen, maong sabay man mo sa uso. Flownis mga gahi, Dili ni manaro. Eh sa flow pa lang nga mo sigurado ng taong. Kaya ko ang Chris, ang hait niya nagiban. Dugay ko nang gibahin akong Huwag pagkahabulan. ako si pen, sa tinta, dili ni mahugdan, di man niya na ball. Sa pen, maong nakabuhat, signature si Jordan. Eh kami ang Crispin, mga gahi nga nagkauban. Huy mga unggoy, mo na evolution sa shaman. Wala mo. Nagduka sila. Nag-flow pa mo pero istinyawa. Nag-flow pa mo pero gapoy kwenta ho. Kailang mata. Piste. Ako si Chris, ang hait nga'y nagiban. Dugay na akong gibait ang ako ang suwang. Chris! May pera mo doon. Dili ka hait. 30 minutes. Ngahin nagiban. Ay nagiban. Nagpasuot ka sa shaman, hindi mo kahadlukan. Matot pa ni Reds, mura mo gibang sa liban. Ana siya na, ana siya niya. Bala ko may musod sa shaman. Wag naong. Kumusod mi sa shaman, kami ray gwapo sa inyong grupo dong. Wag musod sa OP. Kung ano, kumunod ko sa OP, ako ay celebrity. Pero iba, jabo ko. Ay pagbuot yung manay lalaw. Sinong kabaw? Di na mo kabaw. Mura mo mouse. Mura mo mouse. Mura mo pillow. Siga mata. Mura mo mouse. Trap sa akuan. Trap karong matrap. Tingduha ka alligator. Wala niya. Alligator. Manang na janitor. Pisting yawa. Ka. Sila. Yung ano na abot dire. Na-flow mo mga wala abay namin mga pare. Pisting yawa, siga sa iyang mata. Ilang sabon ko ang imong nasuyong ba? Pusa! Parang nakopingis ako anak bahala. Pusa ka mundo, brown na kay siya. Ang ina ako sa takilo, sana sa mundo na may malaka. Iskot ang bisyo. 30 minutes man eh. 30 minutes. Isang magbisyo, patawag ng bilog gabi una. Isyo lang siya ng isyo lang. Dali lang ma. Ugdawan ni manaka. Oh, isyo lang niya dali lang maugdaw. Di na hinahapla ng isyo. Last word. 30 minutes man doon. Four more. Sayo, Dick. Ang mga sakatan ng tumba. Para makapagpapagpapagpapag sa gulag English ang mga bata. Pwede ka ba mag-in-English kay Bisaya kay Cebu. Kung ako mag-in-English kay ba ako magpadugo og ilong. Ayon lang kay basi may kay dugo ang tulo. Kay ako magpanosbid. Ako gamit kay inumo. Gamit kay inumo. Walay findings ninyo ang spit o walay sakit. Puro lang trash talk, literal nga talk shit. So please welcome, KrisTheFinisher. Mga Mr. Talk Shit. Grabe ka, Sel.
Kung magkuyog mong loko, kamo na siguro ang twin rapper nga keyboard gangster! Isa pagpili pala yung partner. Grabe ni ko ng bubua. Di ba English mo ng pen o Tagalog ka na pluma? So imo ra itong bain. Murag equate kay kalinog. Maka-confuse kay makalibog. Murag istim ba kay natulog. Inon ana ka kabubo murag. Nagsigisay kay naghikog. Kung inota mo winner amura mo ginaw-gaog. Unya, natugang di ka tilahon. Puta, pamili masakir ni Pinulang ko'y pilion matag usa mo barog ako ang tumbahon. Usa lang kakalaya madahon nga sa iyong dauban. Karon diri sa ako ang liga, ikaw ang pinaka sa iyong magtangon kay ang ako ang kontrang pinakamagiitan. Yo, kaysa kasitasin ni Len Fregoner. Oh, lalo sa umba. Yo, nakalala ang buwang. Kaysa kasitasin ni Len Fregoner, abin mo pang last ka. Pero iyan ang bibiyahe mo magalas. Last ka. Nah, dito. O di ba galas-las ka. Pero ayan ako kay buutan ko ang pagkatawo. Tabangan ka para maghigog. Kung gusto nyo mamatayan na, ang bakla sa pampang, ang adit yung pagkagdagway, kung di ka magpatokhang.